Hi guys! For today's vlog, ay gagawa ko ng pickled chili. Ayan. So, i-rinse natin to ng 2 times sa running water. I-drain natin, then i-slice lang. So, napakadali lang guys ang pag-pickled. So, ayan. Hope you enjoy. Please stay tuned. Samahan ninyo ako hanggang matapos natin ang ating pickled for today's vlog.
Okay, so ito na siya. Ito na yung na-chop natin na green chili na ipipickle natin, guys. So, yan. Gumamit ako ng used jars. Of course, in-sterilize ko muna yan. At meron tayo dito 2 cups of rice vinegar, 2 tablespoons of sugar, and a 1/4 spoon of salt. So, kailangan i-dissolve muna natin itong solution na ito. Kailangan natin siyang pakuluan hanggang sa medyo yung nag-simmer na siya, simmer natin siya, then ibubuhas lang natin ang ating solution sa ating chili, sliced chili. Ayan. Nilagyan ko lang siya ng konting ini-slice ko lang siya na something like garlic. Ayan. Nilagyan ko lang ng garlic, guys. So, yan. So, we'll see you later. Kailangan na nating i-dissolve muna yung sugar at pakuluan natin ang ating solution or vinegar. Okay, so next step, yung sinabi ko kanina na i-dissolve na natin ang ating sugar sa ating vinegar. So, ayan, pakuluan lang natin ito. Isi-simmer natin. So, ayan guys, ilagay na natin yung sugar at saka yung 1/4 teaspoon of salt. Ayan, kung ma-dissolve na yung ating sugar at medyo nakita na natin na na-simmer na yung ating vinegar. So, ayan. Taran! Eto na guys. So, ibubuhos na natin ang ating vinegar sa ating prepared na jar with chili. Yan. So, ayan, tapos na. So, thank you so much guys again for watching with me. At sana hindi kayo magsasawang subaybayan ng ating mga videos, mga newly uploads. At please, don't forget to subscribe to my channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Click mo na yan. And please leave me a thumbs up, comments, share, and don't forget the tiny bell button. Why? Para ma-notify ka sa mga susunod ko pang mga videos o na i-upload. So, ayan guys, thank you so much once again. Bye! See you next time!